Guys, magandang tanghali. Mayroon tayo ditong Chevrolet. Ayan. Ang problema niya guys, no crank, no start. Ayan na. Kahit apakan mo yung preno, sagad mo, wala talaga siya. Ayan, nag-switch on lang siya. Dapat automatic siyang andar. Ngayon, chinik natin dito guys. Wala siyang park, neutral, or hindi ito nag-i-indicate. Ayan. Tingnan niya. Kailangan lumabas yan dyan. Reverse, neutral. Wala pa rin. Wala talaga. Shift to park. Ayan. Wala talaga guys. Ngayon guys, inis ka natin. Wala. Lahat naman pass. No fault. Iskan natin ulit. Engine, oh, no response. Transmission, no response. Ayan. Kaya ayaw umandar. No crank, no start guys. Ayan. Ngayon, check natin ang mga fuse. Check natin ang mga fuse na ito. Dahil no response, ibig sabihin hindi nag-open ang ECU at saka ang TCM. Ang TCM nya guys nandun sa transmission. I-check muna natin yan. Kapag okay yan, tatanggalin natin yan. Titingnan natin ang lahat ng connector. Connector dito, tapos yung connector sa transmission. Guys. No crank, no start. Chevrolet. Ayaw talaga. Ayan mga boss, una nating chinek. Ito. Nilinisan natin yan. Yan yung connector ng TCM. Ayan, naandyan sa loob ng TCM yung park neutral switch. Yan o, wala siya dyan, hindi man makikita dyan sa ibabaw. Naandyan yan sa loob lahat. Kaya ito ang lilinisan natin sa yung connector na yon, nasa ilalim. Ayan. Tapos dahil lahat lost communication, pati ito lilinisan natin yan guys. Ayan. Yung sa ECU o ECM. Tapos chinek ko lahat ng fuse at relay. Ayos naman, wala namang putol. Dito na rin naman tayo sa ano, sa mga connector. Ayan. Ayan. Itong connector na ito. Pero idadamay na natin yung lahat. Saka ito guys. Yan. Yung lahat ng connector sa BCM. Yan. Diyan muna tayo sa mga basic na trabaho. Dahil minsan natsatsambahan. Minsan talagang may diferensya ang BCM. Kaya lost communication yan lahat. Malay natin, naandyan lang, lost contact lang. E di madali nating nahanap. Hindi na tayo masyadong naghihirap sa kahanap. Linis-linis lang muna. Ayan. I-sprayhan niya natin ng contact cleaner. Tapos i-sprayhan ng hangin. Lahat yan. Ayan guys. Nalinisan na natin lahat, ibinalik na natin. Ayan o. Yung connector ng ECM, ibinalik na natin. Yung sa ECM. Tapos ito.
Tapos yung sa BCM lahat. Sana magkakontak na. At sana umandar na siya guys. Ayan. Ngayon susubukan natin kung tama ang ating ginawa. Pag hindi pa rin umandar, uoperahan natin ang buong BCM na yan. Ayan, subukan natin guys. Sana lumabas na yung park neutral. Ayun, nag-crank na. Oh. At saka nag-i-indicate na dyan, oh. May pula na. Ayan guys, reverse, neutral, drive. Ayan. At dito rin, ayan guys, oh, tingnan nyo. Parking, P, reverse, neutral, drive, M1. Ayan, gumana na guys. Ngayon subukan natin ulit, patayin natin. Ayan, andar na mga boss. Ayan, nadali rin natin ang mga tinatawag na basic na trabaho lang daw. Linis-linis muna bago natin hanapin ang pinaka problema. Dahil kadalasan lost contact lang yan guys. Lalo na kapag mga lost communication to ECM, PCM, lost communication to PCM, or ang EBS lost communication to ECM or to PCM. Ayan, ganyan guys, yung mga CAN connector, tapos yung mga connector ng ECU or PCM. Ayan guys, tapos meron pang isang lumabas, service power. Chichikapin pa natin yan kung ano yan guys. I-release ka natin. Ulitin natin. Baka ayan, maandar na nga guys. Ayan, may P na dun. Ayan. Ito na siya mga boss, i-rescan natin para malinis na natin ang cluster nya. Ayan, tingnan nyo, pass na siya. Yung transmission, yung makina kanina wala, no response. Ayan guys, yung sa headlamp lang may problema. Ayan, wala nang iba. Yung sa makina, yung sa transmission, yung sa preno, lahat nag-connect na siya. Kanina nung iniskan natin, nang hindi pa siya umaandar, ang lumalabas ay no response. Ayun, okay na. Ayan. At dahil okay na guys, tatakpan na natin yan lahat. Ayan. Yan guys. Hanggang dito na lang guys ang ating video. Maraming salamat guys sa panonood. Bye bye.